papakita ko sa inyo paano mag-install and replace ng handle grip. Ang handle grip type na gagamitin natin is motocross handle grip. Yes sir! Yung nabili ko para sa dirt bike handlebar grip. Pero ikakabit natin ito sa mahal nating Mio. Yung motor ko is Mio MXi 125. So huwag na natin patagalin. Let's go! Check it out! So ang napili ko, and luckily na nakahanap pa ako ng tipong hand grip na ito, it's PROTAPER brand. So ang PROTAPER, mostly ang product nila ay intended for motocross or dirt bike. Gusto ko kasi ito dahil tuwak sa taste ko, sa appeal, sa color, at it's translucent at rare siya. Pag sinabi natin translucent, semi-transparent siya. At dahil nabanggit ko rin na rare siya, hindi mo kasi siya mahanap kung saan-saan lang shop, including sa online. Swerte lang talaga na nakabili pa ako nito. Nabili ko to online at around 200 pesos. Kasama na shipping fee. Bali ito na yung motor ko. 2017 ko siya nabili. Since then, ito na yung stock. Ito na yung stock grip. Handle grip na gamit mo. Okay pa naman siya pero maluwag na. Ito kasi since nabili ko ito, maluwag na ito eh. Magalaw siya. Madulas siya sa loob. Nilinis ko naman. Pero nung tapos ng ilang araw, bumalik yun. Bugas na naman. Isip ko na balitan na siya. Ang una natin gawin ay tatanggalin ang bar end o yung dulo ng handlebar ng plastic. Iikutin lang natin habang hilain ang dahan-dahan. Sunod naman natin tatanggalin ay ang handle grip mismo. Sa case na to, tingnan natin kailangan hiwain yung stock grip o handle grip. Lalo na kung balak natin gamitin ulit, ibalik ang stock nito. So pagkatapos natin tanggalin ang left handlebar or handle grip, sunod naman natin tanggalin sa kabila. Same procedure lang rin tulad ng ginawa natin sa kaliwa. So pagkatapos natin baklasin ang stock nating handle grip, ay isunod naman natin linisin ang handlebar o yung bakalan ng pagsasalpakan natin ng handle grip. Pwede natin gamitin ang basahan with liquid degreaser or WD-40. Or kung wala naman, pwede rin natin gamitin ang kerosene or gas na lang. Kalawang or yung dumi dyan. Liha.
Finally, naikabit na natin pareho.